This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.DemonusMixClub.listentomyradio.com. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ St. Mark. Boys and girls, you're doing alright. We wanna freak out, have a good time. Ladies, come on, raise your hands. Show me where are all my fans. Come into the club, I wanna spray champagne. Come on, let's warm up. Can you hear the beat drop? DJ, put the bass up. You the kaka. Dramoletkin. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ St. Mark. You the kaka. Dramoletkin. This is the mix of DJ St. Mark. Mindanao Mix Club. You the kaka. It doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. DJ U1 Brian.
DJ Balinoy of MOR 91.1 for Life Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Yo di kaka, drum ulit kid. Brian. Masaot kaya? Oo na gani. Yo di kaka, drum ulit kid. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ U1 Brian. Yeah, baby. Yo di kaka, drum ulit kid. Yo di kaka, drum ulit kid. Yo di kaka, drum ulit kid. Masaot kaya? Oo na gani. Kampiyon ba?
Donoso, DJ Donoso, the third of the Tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ, swinging you the hits. DMC Net Radio FM. Sa Fanti FM tuwang-tuwa, ang musika hatid saya, kasabay ng bawat kanta. Tomorrow's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Saan ka man nga papatis ang kalibutan, kami inyogid mapanatian. Mga ambahan mo na makalingaw gid sa tanan, bata ka man o tigo lang. Makilap sa mano disco, sigurado gid na ikaw malingaw. Sa mga sonata nga ilagi na patugal, kakaibagin nga lain sa tanan. DMC Net Radio FM, your music, your choice, your station. The official Net Radio FM, Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM, ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan, ululupot sa pagpamati sa number one Net Radio FM. Sa among nga dughan, manami ang mga DJs sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian, ang number one nga Net Radio FM sa amon dughan. DMC Net Radio FM, your music, your choice, your station. The official Net Radio FM, Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM, ang paborito ko nga pamatian. DMC Net Radio FM, the pride of Yodi Kaka, Dramolet Kid. DMC Net Radio FM. Tomorrow's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM, the pride of Dumangas. Sa aton mga dughan sila ang number one. Yodi Kaka, Dramolet Kid. Tomorrow's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
ay humahataw, bawat beat ay damang-dama. DJ Victor Yudi Kaka. the third ang hari ng tutukan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumongusmixclub.listentomyradio.com. DJ Donoso the third. Okay, doon sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 7:51 na sa gabi. Okay, may gabi Banwa, may gabi Pilipinas. May gabi Western Visayas, may gabi Panay Island, Philippines. Kag may gabi Dumangas. Okay, welcome sa aton nga lingaw-lingaw sa gabi. This is another edition sa aton nga DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Mundo'y gumugulong. Kapag naman kita magkatawa-hataw magkiyay-kiyay sa mga gabi. Today is September 10, 2025. Kami Kag medyo okay ato sa buong nga chimpo na wala man nagaulan-ulan, hindi man tama kainit. Wala man nagainit ang ulo sa mga tao sa palibot. Okay, sa mga wala sang imoda sa ilang mga buhay-buhay nga medyo bored ka mo sa iyong kabuhi. So pwede ka mo siyempre makalingaw-lingaw sa aton sa mga gabi. Ang imo nyo kailangan matambay ka muna sa akon nga Facebook Live kag mag-enjoy sa aton mga exclusive nga mga dance remixes. Kag sa aton siyempre mga greetings online sa inyo, no? Sa base may mga celebration sa mga gabi. May mga birthdays, kasal. Okay, bunyag. Debut, anniversary. Okay, once again, so Iwin Pagbulagay, kag gusto niyo pa-announce sa bilog ng kalibutan. Okay, just drop it in our comment section. Base may mga products na mudra nga gusto plug in. So, libre man atong endorsement, no? Nawagan sang libre ni DJ Vic Donoso III. Wala sang bayad. Kaya ang bayad yung gid lang, hindi kwarta. Kundi share ako ng Facebook Live. Kaya wala man sang bayad mag-share sang Facebook Live sa bang sa Facebook. So par si Mita daw wala pa man nagasukot sang pag-share. No? So samtang libre ang share sang Facebook Live. So just enjoy sa pag-share sa mga Facebook Live ka wala pa sang bayad. Okay, daw pati ko kuno daw sa mga tinuig o mga binulan, mamnukot na si Mita sa aton na. Okay, samtang wala pa, so enjoy sa pag-share sa mga Facebook Live nga makita niyo sa inyong mga friends nga naga-live. Okay, sa mga suki natin sa bilog ng Dumangas, sa bilog nga masakit sa Western Visayas, kag siyempre sa Dumangas sa mga 45 ka mga barangays nga naga-muni-muni, naga-silent monitor. Ilabi na sa aton yung mga housing dra no nga naga-silent monitor, ilabi na dra sa may Bakay Housing, no? Damo kita sa mga listeners sa akon nga Facebook Live, sa replay sa akong nga Facebook Live. Even sa replay sa akon nga Facebook Live nga gina-replay ni Franklin Jojo Zambilla Jr. dala sa may Bakay Housing Block 35 Lot 6 nga nagasigabong da sa iyang mini sound, no? Okay, once again, so happy listening sa mga suki nato dala sa may Bakay Housing, dala sa may Block 35 Lot 6. Okay, sa may home queue ni Franklin Jojo Zambilla nga nagapangkayo sa mga guba nga electric fan, washing machine. Kag even sa mga guba nga balatyagon, no, dala niya lang sa iya nga unit. Kag siyempre nagabaligyan man siya sa mga second hand nga mga washing machine kag electric fan nga in good condition. Okay, ara man dala siyempre ako nga kagrupo kag katikwi or kagrupo sa katikwi na si Katupang John sa may Block 21. Okay, regards man dala kay Mama Doms kag sa iba man nato mga grupo dala sa may Bakay Housing. Okay, sa mga grupo man nato sa may housing dala sa may Palok Suol. Housing sa may okay, sa may PD Montfort North, housing sa may Bulilao, Barangay Bulilao. Kag siyempre housing man sa may Kapalis, na Barangay Kapalis, kag housing sa may Barangay Pulao. Okay, kag siyempre sa mga friends man nato sa online dala sa may abroad, no? Sa dala sa may Taiwan, si Pretty Champion C. Okay, sa may Kingdom of Saudi Arabia, dala si Roger Duran, si Arlie Di Ala.
Okay, masukin mo natin sa may Singapore, sa may Taiwan, sa may Hong Kong na si palinti ko Arlene Dipita Dipra. Kag si Arlene, of course, Dupa, no? Audrilon Dupa. Nga naman siyempre sa abroad, no? Salamat din sa silent monitor at sa pag-muni-muni. Okay, so once again, sa base gusto niyo mag-send sa mga greetings, just drop it in our comment section. Kaya libre nga ito siyempre nga greetings sa mga gabi. Ulupit na mga tawa-hata magkiay-kiay hasta sa mga alas 10 sa gabi, no? So, oras na to is 7:56. So may almost 2 hours kita maglingaw-lingaw sa mga gabi. Okay, so acknowledge ko nagtutok ang nag-share sa ilang reaction sa ako niya Facebook Live. So una ko na nakita, siyempre ang ako niya bro dira sa may Lawaan Antique. Okay, sa may Lawaan Antique. Okay, si Bikoy, bata ni Maling. Okay, basta gusto niyo pa-print or pagpahimo sa mga personalized nga mga uniform, sa school uniform. At syempre sa mga, mga bayo niyo, mga basketball uniform. Just right sa Antique printing sa shop, full sublimation. Dahil sa may Lawaan Antique, kag wala sa problema, kaya nag-deliver sila, bilog nga Iloilo. Okay? Just kontak lang kay Bikoy, bata ni Maling. Salamat din sa pagtama kay parente ko, Bikoy, bata ni Maling. Or si Bikoy Donoso, kag regards sa mga family circle, kay Chiche, kag kay CB, dahil sa may Lawaan Antique. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay naman siyempre si Wendy Kapuspos Kabatiya sa may Marikina. Hambal niya, good evening. Hi DJ Vic, good evening. Okay, may gabi man sa imo. Kag siyempre sa imong family circle. Salamat din sa pag-support sa akong Facebook Live. Salamat man sa pinakagwapa dira sa may Barangay Tabucan, Dumangas, si Danica Grace, Tita Blan Pinuela. Salamat sa pag-share sa imong heart sa akong Facebook Live. Once again kay Danica Grace, Tita Blan Pinuela, pinakagwapa dira sa may Barangay Tabucan, Dumangas. Okay naman si Kevin Mariano, si Rax Kidding Last Good morning sa may Barangay Managi, Tumangas. Salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Also si Philip Silva Slow doon sa may Gimaras. Ito sa Gimaras siya. So hambal kayo na. Good evening sir. Pa-shoutout naman sa Ja Talabahan. Kag inasalan sa Buena Vista Esplanades, Gimaras. Okay, shoutout ng bunga-bunga once again sa Ja Talabahan. Kag inasalan once again sa Buena Vista Esplanades, Gimaras. Ikaw ning owner Silva Philips Law sang amo na nga baligyan. Okay, kato ka muna magkaon sa mga swabe kag mga preska nga talaba. Kag mag-inom-inom samtang upo ng pamilya. Kag magtambay-tambay kag mag-uyat-uyat sang mainit nga kamot sa mga dalaga. Okay, mag-date-date ka naman sa may coastal, no? Okay, of course, naman ang manok tinuslok sa Lawaan Branch. Okay, so kaya na itong gabi ang manok tinuslok sa Lawaan Branch. Good evening, DJ Vic. Donoso Editor, pa-shoutout ako sa mga nagapatuslok. That's it. Nagapatuslok. Just manok tinuslok, madimatgid katuslok. Okay. Okay, open pa ka mo subong. What time ka mo nagasirado sa may Lawaan? Sa manok tinuslok, Lawaan? Okay bro, Bikoy, makalaga ko da sa Lawaan, no? Ilibre mo ko sa manok tinuslok Lawaan. Nagabaligya sa pinakamanamit dira nga manok, no? Kag may libre nga iwi. Also watching our Facebook live still si Bikoy Bata ni Maling, si Wendy Kapuspos Kabatiya. Of course si pare ko Adrian Dumaplin Kilia. Salamat kid kag araman siyempre si Kagawad RC Rulinding Lasa. Salamat sa pag-support. DJ Vic Donoso the third. Siya naming buhay. DJ Vic Donoso. Okay, from Bikoy, Bata ni Maling, happy evening, DJ Vic Donoso the third, especially to Donoso family of Dumangas. Okay, shout out to Boss CB Donoso nga pirmi nagapangayo balon. Okay, natural lang na iya. Basta ni bata kaya, supportaran mo ang bata mo. Ang namin na sa mga bata natin, kung magpangayo gani isang 100, tagaan mo 500. Okay, para hindi sa mga balaga ko report mani kay Papa man. Okay, ikonsensya mo kung mangayo 100, tagaan mo 500, no? Mangayo sa 500, tagaan mo 1,000. Hindi pala Kagawad RC Rolling Lasa, no? Amo na magpalangga sang mga bata, no? Para hindi magbisyo. Tagaan mo sa sobra para makonsensya. May konsensya pa sa mga bata, no? Pero wala kita sang seriously, no? So, hindi pagpanado ng mga bata sa paggastos ang dalag kong kwarta.
Kaya once ipaanad mo na siya subong, sa uli ko maanad na, problema na. Kinanglan ang bata subong, kabalo mag-save sang kwarta. Tumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, kaya na nato bisanan sa inyo kabig time, no? Kabig time, no? So, especially sa mga negosyo. Ang negosyo is up and down, no? So, may mga negosyanteng pimiro, grabe gid ang pag-click, no? Pag big time, pero sang uli na murutoy. So, kinanglan tuduan nato sang bata naton sang insyakto nga paggastos sang kwarta. Hindi nato pasaligon nga pero nila nagapangayo. Kasi pabalaman naton nga kabudlay mangita sang kwarta, no? Kaya kung sa pamatyagan nila nga daw kahapos lang mangayo, abi nila kahapos na sa aton mangita sang kwarta, no? Kinanglan pabalaman naton nga ang kwarta kabudlay pangitaon. Okay, so kuan lang asang budget lang sa mga bata naton. Okay, so ang tag-iagalit ko na sang Jaja Talaban, of course, si Philip Silveslo. Okay, negosyo ginagmay. Okay, bisang ginagmay lang bala kong libo income. Ano mo vlog ko nga negosyo ko ng income mo? Yan gamay, no? So, it's not about the size of your, the area of your business, but of course, the income you earn on that business, no? May mga gagmay nga negosyo nga gamay lang, pero vlog ko ang income, no? Pero, ang importante lang, hindi lang kita mag-engage sa mga illegal, no? Like mga drugs, kag mga, syempre, ano pa mga gimmick nga illegal, no? Kaya bala mong illegal, once magsulod ka dira, hapos magsulod, pero mabudlay magwa. No, bisan na ano matabo sa aton, tingnan naton nga aton yung mga obra legal. Kag syempre, kabalaman kita nga atong inaobra yan, nagimakas lang kita. Nga wala kita bang ginatapakan nga ibang nga tao. Kaya iti ang grasya, mabalik lang na siya iya kung maayo ang atong inahimo. Hindi bala kagawad RC Rolling Ding Lasa? Tanong mo si kagawad RC Rolling Ding Lasa kay manami ang ginaobra. Pero may nagapainom, puti pero may gina-bless ni Lord. Okay? Okay, from paring Adrian Dumaplin Kilia do sa Metro Manila ni siya. Good evening, sir. DJ Vic Donoso III. Pa-shout out pray from San Jose del Monte, Bulacan. Okay, aran sa Bulacan. Pero actually, native ni siya sa barangay Sulangan, Dumangas. Kag siyempre nagpasimpalad sa ibang nga lugar. Kang iyang aswerte ato sa may Bulacan. Nabihag iyang tagipusood sa may Bulacan, no? Okay, salamat kayo pre sa pag-support sa akong Facebook Live. So, tamo lang kada gabi, samtang ako daw wala man obra. So, malingaw-lingaw kita kada gabi. So, wala man problema kay wala man ako nagapanukot, no? Just share lang my Facebook Live para nga medyo ma-inspired ako mag-live kada gabi. Tumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from RC Rolling Ding Lasa or Kagawad RC Rolling Ding Lasa. Shoutout lang sir. Ari di si Sir Alex Dikinya. Uy, ano naman na siya? Bukalagawan man sa iyaman. Okay, nabuwas na siya malakat, no? So, happy trip lang kay Sir Alex Dikinya. Okay, naman siyempre si Greg Katibay Doro. Si Clark John Diaz, si Roxy Ding Lasa Gaborne. Okay, tiwagid. Okay, salamat man Kagawad RC Rolling Ding Lasa. Okay, inyo sa banding-banding kag pag-ula-ula. Okay, next time malahagaran nyo ko. Parang makaulupod mata ula-ula. Doon na idlaw na ka mag-ula-ula nga upod ka mo nga nagakadlaw. Pagkatapos ula-ula, dito kita nagakadto sa may 7-Eleven para magkaon sang ice cream pagkaaga. Yodi kaka, gramulet kid. Amo nang rason nga ang ako sa mga tutunlan. Nagakatol, no? So, sige lang. So, wala problema. So, importante, happy ang life. Okay? Okay guys, once again kay Sir Alex Dikinya kag happy trip lang sa imo sa pag-abroad, no? Okay, kahapon o kagabi nagpanyapon kami sa may ENR o Dakis Snack House. Kag daw enjoy man kami to sa pag-istorya. Wala man kami nagalibak sa wala dito. Ang amon dito gina-istoryan, party man lang sa mga chicks. Pati joke mga istorya pa nga buhay. Okay, Nelia Digaro Villano. Good evening po, Sir Vic. Pakibati po sa mga Digara family, sang Agdahon, Cuartiro, Capis, at Villano family. Okay, sa Barangay Bato, Panay, Capis from Nelia Digara Villano, sang Binangunan, Rizal. Salamat po. Okay, for sure. Parintika ni DJ Potpot, di ba? So, si DJ Potpot is Digara. Okay, so regards sa inyong family circle, kag happy listening all the way from Binangunan, Rizal. This
is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, from Antique, karoon lang si Antique. From Philip Silvaslow, basi makatabo ka diri sir sa Buena Vista. Libre inasal kag talaba. Okay, aragali. No? So, basi may tayo makalago kami sa grupo sa All Star Riders Dumangas. Pero ang mga upod ko, pabaklo naton. Ako lang ilibre mo. Kaya kung maputo ka na imo ko ito na, ilibre mo, no? Okay, salamat kayo once again kay Silva Phillips Low, all the way from Guimaras Island, Philippines. Okay, si Antique full sublimation, negosyo at DJ Beck Tikwi kay makaginan siya kita. Amo na tsakto iya. Ang sekreto sa kaboy, negosyo kag tikwi. Kag may isa pa, mahimo lang sang intsakto. Mahimo lang sa mga legal, no? Kaya basta ganit legal, so may mga gamay na siya kung kaisang karma. No, tanda nato, ang karma ay parang pelikula. Kung hindi man now showing, malamang coming soon. So, along-along ito sa karma. Kaya basta lang mag-attack ang karma. Okay, so wala man siguro sa aton nga. Wala naman aton ang tao nga medyo dayaon. No? Kita yung mga par sa aton nga mga medyo sa itsura pa lang, masaligan. Pati joke, masaligan daw, no? Okay, si Ma'am Vet de Monteverde. Nagaling-uling nga mas mga gabi samtang hindi pa makatulog dito sa may barangay Balabag, Dumangas. Ang gwapang retired teacher sang Balabag Elementary School. Salamat kay Ma'am sa pagtamwa. Okay, once again kay Silva Phillips Low. Pa-shoutout ko no sir kay Mama Daping. Okay, watching kami diri samtang nagapanyapon, sir. Okay, so once again, shout out ng bunga-bunga kay Mama Daping. Pinakagwapa dira sa may Binabista, Guimaras. From Philip Silvaslow. Okay, salamat sa pag-support. Alam mo siyempre pinagwapa dira. Ang gwapa man siyempre nga Principal 1 sang Lacturan Elementary School. Nga si Ma'am or si Marico, Ma'am Genevieve Hagono Bamilia. All the way from Barangay Ermita, Dumangas. So ang barangay sa Dumangas nga ginapangamuyo gid naton nga hindi magbaha. Kaya sa kada ulan kag magbaha ang Barangay Ermita, tama gid ka delikado kay laban-laban sa aton diri anaw na. Okay, good evening DJ Beck. Donoso third shout out sa mga teachers sang Lacturan Elementary School. Go lang bisan kapoy. Okay, amo naging manaman na kita sa trabaho naton. Nga bisan makapoy, so continue lang. Tanda naton hindi tanan nga tao may trabaho, no? So, kaya may trabaho kita. Kaya kita mismo nagpili sa atong trabaho, so, hindi kita mareklamo ano man yung ubra ko. Man kakapoy. Nagadepende sa aton ang pag-perform sa trabaho kung masarangan naton. Kung hindi nato masarangan, mahimo lang ito sa ato masarangan. Bisan amat-amat lang. Sang sa magpungko ka lang nga nag-iisip sang bituon nga wala ka sang obra. Okay, wala man na nagambang at tambakal ka sa trabaho. Ubuson mo gid obra, depende naman iya sa aton ang masarangan na naton, di ba? Okay, bala lang sa serbisyo para sa mga bata, insakto gid ang atong trabaho para gid sa mga bata. Okay, salamat gid once again kay Marico Ma'am Genevieve Hagono Humilia, ang gwapang principal sang Lacturan Elementary School. Para man ako nga kasin nga si Kasin Romila Gisto dito sa may Cotabato sa Mindanao. Salamat kid Kasin sa pagtamwa. Kasi may shoutout kada ibutan sa dalong may basahon ko. Okay, salamat sa pag-share sa imong reactions kay BNG or ano na magbasa? BNG or nang? Okay, basta mo na. Manok, tinuslok sa lawan si Nelia Digare Villano. Ima Mardam, si Ma'am Wit de Monteverde. Manok, tinuslok si Balong Brands, kag Rox Kidding sa Gaborne. Salamat kita sa pag-share sa inyong reaction. Kag sa mga wala pa naka-share sa akong Facebook Live, wala sang bayad mag-share, so pwede kayo maka-share sa akong Facebook Live. Hindi man naman ang wall nyo kung i-share nyo. Okay, wala man sa mga intellectual property. Hindi man kamo ma-warning ni Mita nga illegal akong ginaobra. Kaya hindi man siyempre illegal atong ginaobra, di ba? Tanan ginaobra naton legal. Okay, Clark John Dia, good evening, good eve, gali sir. Grabe imong chat daw kung sa mga shortcut. Very shortcut. Kobe gali, haha. Ano po ito mo silinguman?
Kung nagkonsindi si Imoy Clark dyan, anong ngambal mo? Kobe gali ha. O sige, basta mo na. Okay, from Philip Silva Slow. Salamat gid ko no, sir. Kinadlaw gid kami dire kay Bongga gid ko na. Okay, once again, shout out ng Bongga. Doon sa may Guimaras, sa may Buena Vista, no? Mga kapamilya dira ni okay, ni Silva Philip Slow. Ilabi na pinakagwapa dira sin Mama Dapeng. Okay, enjoy sa pagpulapan yapon. Sabta na kapamati sa ating mga exclusive ng mga dance remixes. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and breathe to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Okay, from Cousin Romila Gisto, good evening Insan. Pa-shout out sa mga family ko. There is a Fish Pond Insan. Family bonding, thanks and God bless. Okay, pabutang mga ngalan nila para mapanglawag naton. Mas mga nag-enjoy ang mga listeners yung ginalawag ilang ngalan. Okay, so just drop kayo labagan natin anytime ang ilang mga ngalan. Okay, sa ako nga 10,000 ka mga viewers. So, salamat din sa pag-support. Hoping nga hindi ka mo da magkataka sa pagpamati sa aton mga music, no? Pwede makamu siyempre nagpamati samta naga-timo-timo, nagapulupang hugas, nagakulukusmot, giging sugo naman. No, pwede ka mo ka-multitasking samta nagapamati. Naghihimo sa inyo mga task dira, no? So, no need na mga tulukon yung itsura ko dira. Importante. Mabatian nyo ako nga audio, kag ako nga tingog, kag siyempre ang aton nga mga music dira, no? So, no need man nga matamag ka mo sa akon. Ipatuduan lang mga woofer nyo dira. Para samtang ka mo na nag-ubra-ubra, ako ang bahala mag-provide sa mga exclusive nga mga songs na pwede kayo makapaki-ay sa inyo sa mga gabi. Okay, it's 8:12 na. Okay, malingaw-lingaw ko tayo mga tawataw sa ating mga exclusive mga dance mixes. Doon lamang sa the one and only Dance Mix Channel doon sa Dumangas. Kag siyempre ka po dyan nag-iisang mix master doon sa Dumangas. Ini siya, DJ Vic Donoso III. Kahit saan tumayo, sigaw ng pangalan, umugong DJ Vic Donoso. The hottest, most in-demand, and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life. Remix. Masaot taya ha. Oo na gani. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from Bikoy, Bata ni Maling, ako pa rin tila sa may lawan ng tike. Okay, DJ Vic, malipayon nga pagpamati kay Doña Florinda kag tatang sa Barangay Ulok nga nagatulo gid ang laway nila. O nga nagatulo aw. Ano problema nga nagatulo? Okay, once again, shout out ng bongga-bongga kay Doña Florinda kag tatang sa Barangay Ulok. Okay, lawaan ang tiki from Bikoy, Donoso, or ako pa rin tira, Bikoy, Bata ni Maling. Okay, salamat sa pag-support. Okay, from DJ Edward Navarro de Alio. Okay, good evening, sir. Mati-mati lang kami dito sa... Mati-mati lang ko di. Isahanon lang sa balay. Okay nga din ang nubya mo. Basta ganun may mga nubya ka mo nga bago pa lang ka mo nagnubyahan ay. Dapat permi ka mo na maupod, no? Kaya dapat maupod ka mo na permi. Kaya parang hindi ka mo nga duwa maghidlawan ay. Okay, so itchatangin mo ito ang nubya para mag-upod ka mo. Okay, so from Kagawad, RC Rolling Lasa, sir, good PM liwat. Pag-greet lang sa akon ex, subong. Sa akon ex kay subong asawa ko na, okay? Okay, salamat kay Kagawad, RC Rolling Lasa. Let me
Okay, mga gabi kay Geraldine Villa Diana. Good evening, sir. Okay, mga gabi madasi mo. Also si Annalyn Hautia. Okay, mga gabi, Sir Vic. Shout out sa family Hautia sa Ermita. Okay, shout out ng bongga-bongga sa mga Hautia family sa may Ermita. Drum ulit, game, yun di kaka. Okay, sa may Barangay Bacon, Dumangas, nag-silent monitor man si Paring Noy Pidi Fiesta. Okay, salamat kayo pre sa pag-silent monitor. Kag sa mga family circle, okay, sa mga father dala, no, nga si Ito Saroy. Kag si Inday Purak. Kag sa mga family members. Yun di kaka. Drum ulit, game. Yun di kaka. Drum ulit, game. Okay, mga gabi man kay Arakel Dudoy. Okay, watching from San Jose del Monte, Bulacan. Okay, mga gabi ko kay Paring Dave Johnson. Okay, kita pa shoutout ni Arakel Dudoy si Paring DJ Dave Johnson. Actually, kumpare ko na siya sa buong kay kami ng aduan panganak sa bata ni DJ Rimar Doliete. Ang owner sang C Brothers Audio Classic dito sa may Barangay Cayos, Dumangas. Okay, salamat kayo sa pagtama kag pag-support.
91.1 for life, Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, from Arakil Dudoy. Okay, shout out da sa tanan nga mga taga Talusan Dumangas. Especially sa Payag Boys kag kay Madam Bet na. Taga Talusan ka Arakil Dudoy. Anong tunay mong ngalan man? Ging-click ko yung mga profile, nakalock. Diyos ko Lord. Hindi na pang-lock yung profile nyo man. Paano ko mo sila makanubyali, makabilog kaya ginapang-lock yung profile nyo? Okay, kung wala ka man naman ginapalagyuhan or wala mo naman sinabat sa imo, mas manami ang imo nga profile naka-open, ha? Wala mo na problema, may mong sinabat, ipang black lang. Kaya pala mga person nga nag-lock sa ilang profile, hindi sila pwede malingling, na? Kung namin nga medyo friendly kita, na open na nato kung wala man ang conflict. Kaya kung wala man ang delikado, no? Pero kung daw budlag, ito okay man na, no? Pero mas manami nga naka-open ang aton nga profile, no? Ako niya suggestion ko man na pero kung daw budlay, okay man na, no? Okay, salamat once again kay Arakil Dudoy, no? I'm sure taga-Talusan ka. Kung taga-Talusan ka, siyempre kasi Mario kita. Kaya ako taga-Talusan man. Okay, si DJ Sarge, DJ Sarge ang Balasan Mix Love DJ. Salamat sa pagtama, idol. Ang master nga remix maker diri sa may Western Visayas, sa may Balasan Mix Love DJs. Okay, salamat kay Yel Villanueva sa may Taiwan sa pag-share sa reaction. Salamat man kay Sir Tope or si Sir Chris Binavista. Kaya naupod kami sa may Dumangas National High School. Okay, salamat man kayo na kay DJ Leo nga nag-invite sa akon, isa sa mga judges sa ilang contest kayo na, no? Anak ko kayo na sa may Dumangas National High School. Okay, once again, salamat kay DJ Leo or si Sir Liume Deloria. Okay, kaya siyempre kayo na nag-kutso-kutso kami ni Sir Tope, no? Pura mong istoryan, mga istorya pang aboy, nga pwede kayo siyempre hindi man makwartahan, kundi hindi man makapa-improve, kundi makuamas ang maayong istorya, no? Okay, from Bikoy, Bata ni Maling, ang galak na profile, pareho kay Kagawad RC Rolinding Lasa, may nobya nga iban, okay? Aragid, sakto na Kagawad, basta nagalak ko no, damo nobya.
Hindi ako niya personal ko lang, no? Kung nagalaka mo sa profile nyo, may mga disadvantage na, bala nyo. Kamu ya, pwede makatamo sa iban. Pero kami ya, hindi makatamo sa inyo. Okay, so amo na. So, for sure, may mga reason man ng ibang ang ginalak, no? Pero kung wala ka man sa problema, wala ka man sa damo kontra, okay, mas okay nga open ang mga profile, no? Kaya kung ng mga nagasinabad mo na aton nga ginapaligban, okay, hapos mo na, i-click lang ang black, hindi na ikaw na makita. No? Ganun lang kasimple. Okay. From Sir Tope, kay Sir Chris Binavista, takan ako na iya master naga-friend request, tapos iya profile picture, no cartoons. Okay, nag-add request ko na sa iya, pero ang iyang profile picture, daw cartoons, no? Daw cartoons na ako, hindi ba, no? Kaya iya ngalan Chinese, wala ko na iya gina-confirm. Amo, ged? Long pleng, ged. Yudi kakak, gramulet gid. Mang-invite sila iya, mang-add sila, tapos napapaligban pa kita. Ang ako niya pinaka-hate kaya, mag-add sa akon. Tapos nakalock ang profile, Diyos ko Lord. Never pa ako nag-accept sa nakalock na nag-add sa akon. Ano ka, gold? Di, paano naman ma-check ang profile mo, imo kayo hindi iya makita, no? Okay, kung mag-add gani ka mo, dapat naka-open man ang iyong nga profile. Wait ka mo kabalo nga, the more friends nga ma-add or mag-add sa inyo, may mga advantages na siya, no? Kung damo ka na friends, example lang friends mo, followers, mga 50,000 na, isa ka na sa pinakadelikado nga tao sa social media. E bala nyo, once may i-walwal ka, may ilawag o i-shout out, 50,000 man na makita. Galing halong-halong ka lang, kahit base wala magsala man ang pag-walwal mo. Okay, so pwede ka ma-akusar sang cyber libel. Okay, damo ko nakita yung naga-live yan, nagasali pang banat, no? Ang Facebook iya, wala na ginhimo iya para magwalwal kita sa mga malain, no? Actually, ang purpose ng Facebook sa una, para mag-post lang sa atong face, no? Pasalamat kita kay Mita. Nga gintaga kita sa capacity nga pwede maka-broadcast nga libre, nga wala sang bayad. Pero ang iba naman yung ginapasobra, may nagapamuyayaw, may ginapang bira, may ginapanukot. Ang manami pag idabala kagawa, bro, tope, inabala mga maligo na gidlang bala iya, malive pa. Nakabikini, malive pa. So, sabi nila, bro, tope na namin ang kita, no? Disturbo lang kamo sa obra namon. Okay, plan Bikoy, batay ni Maling, believe ko iya kay bro, tope. Aragid. Kay wala nagasapak sa iba, pero kung Viva Max, oh, uso pa sa mga Viva Max, ang profile accept dayon, especially si Bro Richard Manyapaw. Kampiyon ba? Okay, ang uso sa mga hindi na Viva Max, ang Telegram. No? Pamilyar ka mo sa Telegram? Sang unang uso Viva Max, sabong daw hindi na uso. Ang uso sa mga Telegram. No? Kung hindi ka mo kabalo sa Telegram, okay, magkita-kita tuluan ta ka mo, no? Try nyo matisting sa mga iban lang, makatanaw ka mo sa mga pelikula, aralan sa iyong mga cellphone. Basta ang uso sa buong Telegram, no? Pamilya ka mo sa Telegram. Okay, Nelia, Digara Biliano, good evening po, Sir Vic. Okay, ito na kainan na, shoutout na kainan, no? Mga Digara family. Okay, dala sa may kapis. For sure, Nelia Digara, no? Ano ka ni DJ Potpot? Basi tiya ka or siyempre pariente, okay? Okay, so nakadlaw si Sir Tope, hindi tada pwede, bro. Ara kita ya sa panahon ka Biba Hot Babes. Yabaw. Classic. Abi nyo sa una ko, no, real talk niya. Sa una ko, no, ya, kung makakita ka bala sa mga nagabikini. Kita man na nakabastos, no? Hambalo kay bastos, gamang lingling. Kagambal sang iban sang una. Kung gusto mo ko namang lingling, mabuho kag sa dingding. Ano ba bro Bikoy? Or kag bro Tope? Sir Tope? Or yes, Sir Tope? Sang una, kung gusto mo mang lingling, mabuho kag sa dingding. No? Kung makakita ka sa nag-aubay, daw kabastos na sa atong mga mata. Pero subong niya, kung gusto mo mang lingling, open ka ng Facebook. Ang panglingling na mismo ang mapalapit sa imo. Na mo naka-high-tech sa mga kalibil up sa ato mga babae nga maligo na gid lang
ma-live pa o ma-video pa, no? Tapos kung tulukon sa mga lalaki, mamalisyahan pa kami, di ba? Yudi kakak, dramulet kid. Di kay kami naman yung hindi mahilig. No? Wala kami nagatanaw, no? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Magsiyaw, magiyataw kay DJ Richman. The best, udong nga labi. Halabira, naswas. Danau del Norte, Mix Club. The ladies sumayaw. To all the ladies gumalaw. To all the ladies sumayaw. Suyaw, humataw when the music out. DJ Richman. To all the ladies sumayaw. To all the ladies gumalaw. To all the ladies sumayaw. Suyaw, humataw when the music out. DJ Richman. Okay, may kutso-kutso si Bro Bikoy. Kung mapaglingling, kung panglingling ang paghambalan, please ask to Master Tope. Kag Bro Richard, no? Aragid, no? Tuwag gimana, Bro Tope. Kag Bro Richard manyapaw. Bo, aragid na bira ka naman ni Parente ko. Okay, by the way, so happy listening once again sa mga members ng All-Star Riders Tumangas. Of course, si Bro Bikoy Donoso dala sa may lawanan tike. Si Bro namon Richard Manyapal sa may Barangay Victorias Tumangas. Okay, si Bro Tope o si Sir Chris Binabista. Si Sir, si Bro namon Rafi Sales. Okay, si Bro Stidler Nasyongayo, si Sis. Okay, Shien Nasyongayo Naldosa. Si Bro namon Dinoy Naldosa. Or si Giro Riders. Si Bro namon Rocky Sigura. Of course, si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Nga member naman sa buong sang All-Star Riders Tumangas. Ang grupo siyempre nga perti kabuot. Wala sang bisyo. Kung nagainuman gid sila, hindi man gid ya gabi-gabi. Adlaw-adlaw lang. Okay, of course, ang mga member man nga si paring Bernard John Mosquida, ang owner sang Busilak. Okay, ang iba doon nalipat ko sa mga ala nila. Basta damo kami mga members sang All-Star Riders Tumangas. Ang iba sa ilan naman, member man sang Team Tikwe. Okay, wala kami ni Bro Richard. Si Rapi to yan. Nagtunduan na sila, ho. Si Bro Rapi ko nung nagapanglingling na. Sino man ang Rapi namin nyo. Basta iya, ang mga All-Star Riders, mga mabuot na. Okay, joke lang na hambal ni Bikoy Bata ni Maling. Libre t-shirt si Bro Tope and Bro Richard. Okay, sakpalan ko na, bro. Dapat kumplito, Okay, from cousin Romila Gisto, pa-shoutout insan sa mga friends ko sa school. Okay, sila Grace Amistoso, Joy Erlano. Of course, si Gina Bautista, Mildred Bohor, Ima Mardan, Ann Patolio, Shirel Ann Guillermo, kag sa gwapa namon nga maestra nga si Irene Bacongco Perez. Dalaga pa na siya insan si Ma'am Irene Bacongco Perez. Kaya may pakilala ko sa imo. Okay kung dalaga pa, kung may asawa na tiniberman na lang, okay? Okay, si paring Junior Rosario sa may Barangay Bakong Dumangas, salamat gid sa pagtamwa. Amo ni siyang daddy ni DJ Venus or si Ma'am Lizer Joy Rosario. Okay, regards sa imo ng family circle. Danau del Norte, Mix Club. Okay, from Nilia, Digara, Biliano. Yes po, sir, pamangkin ko po si DJ Potpot. Okay, bala ko nga pamangkin mo kay parehas ka ma-apelyedo. Okay, salamat sa pag-support sa akin ng Facebook Live. Ma'am Nilia, Digara, Biliano. Dala sa may Metro Manila. Okay,
Okay, from Brutope, Sir Chris Bidopista, may chance na makalagaw ako liwat sa inyo. Makalabot na daang motor ko. Yudi, do sila pang bagong motor eh. Sana all. Sana all. Okay, sana all madasig ang motor, no? Ti kami, sana all na kami, ha? Kaya mga motor namon, mga daan, no? Mga daan, mga mahinay pa. Yudi kaka. Kalaban ako na sa mga madasig motor, mga madasig man sa chicks. Hindi bala Franklin Jojo Sabilia Jr.? Basta gani, madasig ang motor, madasig man sa mga chicks. Okay, once again, mga gabi, dala sa may Bakay Housing, Block 35, Lot 6. Okay, kay Franklin Jojo Sabilia Jr. na nag-support man sa atong Facebook Live. Danau del Norte, Mix Club. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Bikoy, Bata ni Maling. Kita-kits kita sa Friday, DJ Vic. Okay, maana ka sa Dumangas sa Friday. Okay, matagay-tagay naman kita, no? Okay, sige. So, hindi ka lang malipat magdala sa amon ng mga giveaway sa mga t-shirt. Nga products ang Antique Full Sublimation. Hindi ba bro, Tupin, ang nagabato matasang libre nga sponsor sa mga sublimation t-shirt. Ilabi na kita sa all the way from Lawan Antique, no? So, hindi ka lang malipat. Abisan daw manugdaan na da. Mga, mga long sleeve, mga jersey nga laba nga pili naman magamit kung naga-motor-motor kami. Okay, sige bro, kita lang kita sa Friday, ah. Pwede mo kita diri sa studio para samtang wakal-wakal, makaula-ula. Okay, from paring Junior Rosario, good evening, DJ Vic. Tamiya ko lang, members ka R7 Philippines, Ilahas Chapters. Okay, salamat, Ged. Okay, wala gid problema. I think daw si Junior Rosario, siya sa mga president, dito sa may Dumangas, sa R7 Philippines, Ilahas Chapter. Okay, good luck sa inyo. Kag, regards sa mga members ng R7 Philippines, nga dati mga members man sa Aircom Dumangas. Isa man ako sa mga members dati, no? Kaya galing nagasako na ako ni Kaboy, eh. That's why nga medyo limited ang time mag-upload sa mga grupo. Pero araman Japon, basta may time lang, araman Japon. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Sir Tope, Sir Chris Benevista sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Also kay Windy Kapospos Kabatia. Kag sa may 8 pa nga nag-share, nga hindi ka pa makita yung mga itsura. Sige lang, malawagan ko ka makita ko, ah. Donoso, the third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits.
Richmond. Ginaduyan ko rason ko ba? Music na! Ay, naku ba? Sa kamada! He didn't even make it through my kitchen door. He must have thought it was a lie. This is the Supersonic. I was screaming, I'ma kill that thing. Then his big arm started to swing. I tried to calm him down, told him take it easy now. It's just that long money, chow chow. Then he raised up. He said what? I said I'm sorry, but I just can't stop. Now you know what? But I got a llama in my living room, a llama in my living room, a llama in my llama in my llama in my llama in my This is the mix of DJ Richmond. Lanao del Norte. Mix Music na! Ginaduyan ko rason ko ba? Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka na walang dahilan, sumama sa iba't hindi man lang ako nagpaalam. Iwan lang nagpaalam. Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka na walang dahilan, sumama sa iba't hindi na lang ako nagpaalam. Iwan lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Pinipili mong aking pagkawala. Palagi ka raw umiiyak, palagi mo raw akong hinahanap. Di ka ba rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nanghihinayang ang puso ko, sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sa iwan pa, iniwan kang nag-iisa, at nagdurusa. Kusang katuwa
go! Okay, tagal kung naghihintay na tuwagin ka sa aking buhay. At ngayon na nga nandito ka. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Di mo alam ang dinanas ko. Ilang beses din akong lumuha. Mga pangako nila'y lilaw. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sana mag-alinlangan. Damdamin ko sa'yo lang laan. Isinusumpa ko ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. The best one remix of DJ Michael John. Mindanao, mix, go! Okay, tagal kung naghihintay na tuwagin ka sa aking buhay. At ngayon na nga nandito ka. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Di mo alam ang dinanas ko. Ilang beses din akong lumuha. Mga pangako nila'y lilaw. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sana mag-alinlangan. Damdamin ko sa'yo lang laan. Isinusumpa ko ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. The best one remix of DJ Michael John.
FM. Your number one choice. Okay, oras ato na alas 9. 4 na sa gabi. Kumusta ato na kaplapan yapon? Okay, sab na kamuda sound trip nagka-kaon-kaon. Okay, sagid liwat ka maid nga gabi sa ato mga kagrupo kag mga ka-party. Nakatutok sa aton nga Facebook Live. Okay ra sa ato nga Facebook Live si Juben Sibilia de Second. All the way from Barangay Managit, Dumangas. Salamat kayo sa pagtamwa.